Pwede. Gatoy na 1 power na mga gandar. Ha? Jay. Kaya. Direct niya ka sa Instagram. Pinagpili ka black or blow. Ayaw sana all. Black red out. Ano di butas ko sa sibit. So yan. Dito na tayo sa Kubo sa Ataw Trail. Aji na ko hindi. No boss ano racing boss agad isaw. Almost a year na di po tayo nakapunta rito. Sama natin si Sir Kim, TV, Jonas, Quatro, Lucio, Clark, Matinik, Sir Joe, TV. Pintas lang kabratan na eh. Pang rides. Bay, lakutit kay bay. Lakutit kay bay. Saan nyo gusto? Diyan sa Pastra o sa Lakutit? Malapit sa Lakutit. Lakutit na lang. Lakutit. Balik tayo. Buru mag. Malapit to. A few inches later.
nananatili sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye. Mananatili sa ating YouTube channel. Thank you. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po yung video natin. Okay. Bye bye.